Hi guys! Welcome to my channel. Hello guys! Good morning everyone. Once again, May and Cheribel. And today guys, we are going to segregate the basura. Mag-segregate po basura dari guys kay nakagmulta og di ko segregate ng basura di ko haon anja multahan pagadzid ka og halo-halo na imong basura. Unsa na pod? Ha? Magian ka mamugran. Ano nagmuagis mamugran? Buutan ko to di guys because magsigregit ko og basura. Humong pakiton og unsaon pagsigregit ang mga basura. Ilain ang plastic, ilain ang cellophane, ilain ang mga papel. Ayan ang musinig. Wa. Oo. Ano man manilhig mo? Duha man ni kasi. Uli na namo. Dapa isa day. Ha? Dapat isa Joy. Dapa. Kanina naman ganito, Joy. Dali, Joy. Gamatoy bitaw. Sagot sa mo nag-live mo? Na, uwing darate ah. Tuwa sila mo. Ah, sige. Gamatoy Sabi na na mag-order na di man magbilig, bayad. Nag-live di ka te. Before, Ayay, enja, wa na dawat. dawat na kay. Ugwa pa nila. Oloy, nato. Sa pag-segregate sa mga basura, guys, ilain ang plastic, ang mga papel, mga karton, mga malata, mga lata, nakusidlanan po og lata. Yan. Tapos, lagyan ang kamay ng guantes. Wala akong guantes, kaya plastic ang ginawa ko. Yung next ever na. Gusto bro? Pasensya na nga pala kayo kasi wala akong maisip na vlog, kaya wala akong time na mag-isip at gumawa ng vlog, kaya itong gagawin ko na lang ang binidyo ko. O diba? Malay natin mag-trending pa ito. Baka mag-trending ito guys. Trending itong ginagawa ko. Wala akong ibang maisip. Kung di busy kasi ako kay mag-segregate lagi ko aning basura. Kay daghana na puno nagang basurahan. Maunang di man ko kalugar og mangita pa ko vlogonon, maunang kanina laman ako ang gitarbaho mo yang gi-vlog. Malay natin mag-trending pa ito. Kasi maraming magkagusto. Magkagusto sa akin na mabait ako kasi nga nagsigregate ako ng mga basura. Anim ang lalagyan ng basura guys. Para sa mga ganito, mga pakpak, mga
pagaw sa itlog. Dili na sa mga malata. Oh. Pakpak og prutas. Yan, yan. Pati ito, dahon sa malata din. Ito, mga tusok, tapos ito sa plastikan, yan, sa puti, ito muna. Halo, napa kang tujo? Saging. Nawa. Uli ray. Ayan guys, kailangan talaga natin i-segregate ang mga Saging. hamaron. Ugma raman di ay. Kailangan nating i-segregate talaga ang ating mga basura para hindi tayo makalat. Hindi tayo makalat. Pasalamat nga pala tayo sa gobyerno natin na ano talaga ang pag-segregate ng basura para naman malinis ang ating kalikupan. Sinsya na po kayo sa maiingay na kapitbahay ko. Yay, cute na. Hindi 5 na. Di ba? Pinilo. Ang saman, Mamahal eh. ano na naman? Ligyan mo sa sintang nilo. 48 lang ito. 48. Mangita po sa kamay. Idi mangumpra kag puti nga kamay. May, na nakahap mga silupin. Oo, kana sa mga ko. Nay niripak daana. Di na masilbi. Silbi. Katuli kog tauron. Okay na mo na kito. Joke lang yun. Joke. Kung pila ka kilo, pagkasihan. Na, Kana pa di na ka magripak. Pila ray patong ato ko. balik ya ko na naman sa 43. 50. Jama-jama 50. Nandito sa labaw ba, yung balik ya. Bisan pag magsuroy ka danig sa ay 48 kilo nga white sugar, di ka kakita, diri ra kakita. Ikaw di ka maminaw, oy. Bila ibalik ya dito sa lundag, yung 50, 53. Og ag 1/4 og tag 15 nga na mga 14, 15. Ibo, aban quarter eh, 12 ra. Dito si mo ha, bisag 15 ng 1/4. Di magana 12 Peter. Imino. Asa mo gamitan ni pang lamor mo na. Kapag mo na siya gigamak. Tingnan man. Tubo kaya po na, pero Puluran.
I-bleach. I-bleach para maputi. Subo mo na tanan pero dahil color mo na. Malipat lagi po ta kadugayan ba? Inil mas, bilang sa ako. Inner max? Wa man kuroy inner max. Dimix. Kuan. 860. Gilisa na ka na ho ana. Ha, ready mix? Sila ng kilo. 25. Di ba kilo? 25 lagi. 25 kilo na. Sira sa ko na. Ay, 34. 25 na. Si Benite man. Oh, 820. Alang-alang mo sa si Beniti mo awa pa may patong gamay sa Oh, pila to dyan ganyan. 860. Pag sure anak Peter. Hastilan si Rebil na basura na agpajong. Piskot ba nini ang Di, 31 bukik man nga. 31.20. Hani ba di basura na naman ni kajunga? Oh, natapos na. Unda ka pa dito sa Dilaw. Di, pagkakas nito. Ang percentage ito. Imong inaali. Imong asawa mo sa kalundag. Kasi nakita na ba mo? Nangagda di sila dit ni ma. Ha? Nangagda ba sila nimo? Ay, nangag po sila. Nangagda ba? Tingnan to ang dahon ng isa. Mana? Yun na lang po guys. Salamat. Sana'y nagustuhan nyo ang video na to.